Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible verses everyone should know. Gusto ko lang po mabatiin lahat ng followers ng ating Panginoon Kristo all over the world. So kung nasan po mga kayang parte ng mundo, uh, salamat po sa inyong pag-suporta dito sa ating channel. And I'm glad to know that you are there joining us in our daily devotion. So kung kinoconsider nyo yung follower, yung sarili nyo na follower ng ating Panginoon Kristo congratulations na. At uh, isa sa mga inutos ng Panginoong Iso na dapat nating sundin bilang mga followers ng Panginoong Iso Kristo, yung Great Commission. So ito po ay parte ng ating series, Redeemer God Understanding Biblical Hope. Yung pag-asa po natin, eh naka-anchor po yan, naka-ankla, kumbaga nakakabit yan sa Redeemer God. At yung Diyos natin na manunubos, eh ginagamit yung Great Commission para tubusin lahat ng mga bansa yung mga bansa na nilikha ng Diyos kila Adan at Eva, na manggagaling kila Adan at Eva na nahulog sa kasalanan, nagrebelde, pinangakuan ng Diyos, promise of redemption, na sila'y tutubusin. Sinimulan nga ng Panginoon Iso Kristo yon during the first coming. At ngayon po ay tinutubos ng Panginoon. Kaya po ang Great Commission, Disciple the Nations, ito yung kaparaanan ng Diyos para matubos lahat ng mga bansa na nahulog sa kasalanan. At uh, sa muling pagbabalik ng ating Panginoon Iso Kristo, ay sila majority na ng mga bansa eh majority na ng mga populasyon sa buong mundo ay mga Kristiyano na mana ng palataya tagasunod ng Panginoong Yesu dahil nagtagumpay na ang Great Commission. Matutong haya natin yan bukas, no? And, uh, yeah, bukas sa mga susunod pa hanggang sa 1 Corinthians chapter 15. So, <clears throat> talakayin po natin, no? Itong Matthew 28, 18 to 20. Ito po yung a uh, great commission. Dito po sa great commission merong apat na all. I think natalakay ko na to dati, long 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 time ago pa no. Pero dito sa 365 Bible verses, well hindi pa natin natatalakay so dapat pasok na pasok to no. Matthew 28:18 to 20. Ito po yung pinakapuso ng series natin na ito at ito po yung pinakamalapit sa puso ko rin, no. Etong talata na ito. Sabi ng Panginoong Isokristo, kristo And Jesus came and said to them, sinabi niya sa kanyang mga apostol, sa kanyang mga alagad, all authority. So, si Jesus Christ po, bago siya umakyat sa langit, kasi sa langit, nagkaroon siya ng, nagkaroon ng coronation doon eh. Yung grand entrance ng Panginoong Iso Cristo. No? Merong entourage. He was led into the presence of God. Victorious, namatay siya sa krus, inilibing, muling nabuhay, Umakyat sa langit. At pinakita niya talaga na nagtagumpay siya dito sa kanyang mission dito sa lupa kaya meron siyang grand entrance down sa langit you can only imagine no, kung gaano ka majestic yung mga pangyayari na yon so doon sa langit doon binigay sa kanya yung ano yung officially no kasi doon sa parang mayroong ceremony doon na nakita ni Prophet Daniel sa chapter 7 of Daniel verse 13 and 14 nakita niya yung son of man na he, approached the ancient of days. Thus, to him was given dominion, power, and authority, so that all nations would serve him, should serve the Messiah. Now, bago siya umakyat sa langit, ganun din yung sinabi niya dito sa lupa, mga alagad, all authority in heaven and on earth has been given to me. Wala nang authority sa tanas. Ako na may authority sa mga nations na nahulig sa pagkakasala. Ngayon, samsamin niyo sila. Disciple them. Make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey, to observe all that I have commanded you, and behold, I am, all, I am with you always to the end of the age. Now sa Tagalog po, maganda to kasi kuwang-kuha yung salitang ano eh. Lahat ng kapamalaan, lahat ng mga bansa, lahat ng mga bagay na aking inutos sa inyo, at lahat ng mga araw. So, yung apat na beses binanggit niyang lahat, no? So, babalikan natin yan. Uh, umpisan po muna natin yung teaching natin dito. Number one, the Great Commission is built on the promise of redemption. Ang Diyos po, nangako dito sa Old Testament, natutubusin niya lahat ng mga bansa. Sipin niyo po, ang dami nating inaral, no? Promise of redemption. Yung mga nations, they will all bow down before the Lord Jesus Christ. That was a promise. Kaya nung dumating ang Panginoong Iso Kristo, yun yung tuto pa rin niya. Kaya yung Great Commission, bago siya umakit sa langit, ay yung hinabili niya sa mga disciple. Kung baga, ito yung last uh, will and testament niya. Mga alagad, disciple niyo yung lahat ng mga bansa. Kasi yung Great Commission na binibigay ko sa inyo ngayon, ang pundasyon niya yung promise of redemption. So the Great Commission is built on the promise of redemption. Ibig sabihin, hindi sinabi ni Jesus Christ yun out of nowhere, naisip niya lang, disciple niya lahat ng mga bansa. No. Prami, buong Old Testament yung background noon. Hang, mula sa creation, yung original design ng Diyos sa creation, hanggang sa promise of redemption, hanggang yung buong, matapos yung buong Old Testament, na ma, nangako ang Diyos na darating yung Redeemer, Messiah, at siya yung tutubos sa lahat ng mga bansa. Kaya nung sinabi ng Panginoon Isu All authority in heaven and earth has been given to me, therefore God disciple the nations, ang lalim ng hugot ng Panginoon Isu buong Old Testament. Kasi sa Old Testament may pangako ang Diyos tutubusin lahat ng mga bansa. So, the Great Commission is built on the promise of redemption. Pangalawa, if the Great Commission fails, kung sakali man na mabigo ang Great Commission, God's promise would also fail. Kasi maraming mga tao, mga Christian pa, no? naniniwala na yung Great Commission hindi magtatagumpay, naniniwala yung mundo pasama ng pasama, yung mga bansa sa mundo tatalikod at hindi talaga mananampal tayo sa Panginoong Iso Kristo. At uh, alam niyo yun, meron pang mga teorya na pati yung church tatalikod sa Panginoong Iso Kristo, yung great apostasy. si uh, puro negative ang nakikita, negative ang mga opinion na wala sa Biblia. No? Uh, iniisip nila, hindi talaga magtatagumpay yung Great Commission kasi Arab countries, no, matitigas ulo nyo mga Muslim, ako, mga Hindu sa India, mga atheist, malabo yung sumunod sa Panginoong Iso Now, I don't believe na dahil matitigas yung mga bansa, dahil mga Muslim sila, hindi sila sasamba. God is more powerful than the nations. Tayo nga dati, animist eh. Naman, bansa ang Pilipinas, animist. Sinasamba natin, kuweba, bundok, araw. Pero ngayon, marami ng mga kristyano dito sa Pilipinas sumasamba sa tunay na Diyos. So, if the Great Commission fails, God's, God's promise would, would also fail. At alam natin na yung Diyos, pag nangako, tinutupad niya at hindi mabibigo ang kanyang mga pangako. Kaya huwag nating paniwalaan yung nags mga nagsasabi na yung mundo natin, pasama na pasama kasi mga bansa, hindi talaga tatalikod sa kanilang mga kasalanan. Tanda natin, ang Great Commission ay sinabi ng Panginoong Iso Kristo based on the promise of redemption. Pag hindi nagtagumpay ang Great Commission, hindi rin natupad ang mga pangako ng Diyos sa Old Testament. Number three, the church will be able to successfully disciple the nations. That's a very important point. Yung church po, inutusan ng Diyos, ng Panginoon Iso Kristo, go disciple the nations. Kaya po, hindi po yan suggestion ni Jesus, hindi rin yan na uh, inutos ni Jesus, pero hindi, ni natin alam kung magtatagumpay ba o hindi. Madaming mga kristyano hindi naniniwala na magtatagumpay yan na talagang yung mga actual na mga bansa yung, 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 mga ethnic groups, mga Taiwanese, China, at maraming mga ethnic groups sa China, tatalikod sa kanilang mga kasalanan at sasamba sa Panginoong Iso Kristo. Marami hindi naniniwala sa ganoon. Kasi na-feed yung isip natin ng mga negative na theology, ng mga pangit na theology na puro pasama ng pasama yung mundo. No? Pero tingnan nyo po yung talata na ito, napakaganda. Kaya ito, totoo po ito, no? the church will be able to successfully, He not not even you know the, the, the church will try. Hindi hindi ganon eh. The church will be able to successfully disciple the nations. Hindi ito attempt to disciple the nation, kundi successfully disciple the nations. Bakit? Base ito sa apat na sinabi ng Panginoon Isu na all. Sabi ni Jesus Christ, all authority in heaven and on earth has been given to be therefore God disciple the nations. Sabi ni Jesus Christ, lahat ng authority na sa akin na. Daniel chapter 7, 13 and 14, pagdating ni pagpasok ni Jesus doon sa langit, may meron siyang grand entrance. Ano sabi ron? To him was given authority and power and dominion. At lahat ng mga bansa, they will all serve the Messiah. Talagang sasamba ang mga bansa sa Panginoong Kristo. Sabi niya, Di Jesus all authority. Pangalawa sabi niya, disciple all nations. Matay sa te pantata ta ethne. Yung una sinabi niya pasa exosia all authority. This time naman sabi niya panta ta ethne. Uh, sa te pan ta Disciple the nations. And number three sabi niya teach them to obey all my commandments. Panta hosa in a thalamine humin. Ibig sabihin po nito, teach them all, all things, or whatever I have commanded you. Teach them all my commandments. Teach them to obey. Ibig sabihin yung mga bansa talaga, susunod sa ating Panginoong Kristo. At para masigurado magtatagumpay talaga yung Great Commission, yung church will be able to successfully disciple the nations. Sabi ni Jesus Christ, I will be with you all the days. Sinabi niya sa mga original disciples niya, I will be with you all the days of your life until the very end of the age sa church sa sa i-apply natin 'yan sa church ang end of the age natin ito. Para sa mga disciples, yung end of the age nila, yung katapusan ng buhay nila, yung pagwawakas ng Jewish age. Now, uh, makakasigurado tayo na yung church magtatagumpay because all the days of our lives, the Lord will be with us. Isipin nyo mabuti, sinabi ni Jesus kay sasamahan pa kita para sure talaga magtatagumpay ang Great Commission. Paano yan mabibigo? I hope tayo na mga nakikinig, no? Convince tayo na yung Great Commission, magtatagumpay talaga, the church will be able to successfully disciple the nations. So ano po yung application natin sa mga katotohanan ito? Number one po, trust that God will fulfill His promise of redemption. Pagtiwalaan natin na yung Diyos na nangako sa atin na lahat ng mga bansa susunod sa Kanya, sasampala tayo at maglilingkod sa Kanya, eh matutupad po yung promise na yon. Pangalawa po, start a discipleship group or microchurch. Hindi po pwede na may taman theology lang tayo. no? Okay, I know, the, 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 all the nations will bow down before the Lord Jesus Christ. All the nations will be discipled. Hindi po sapat na alam natin 'yon Mag-start po tayo ng discipleship group. Simulan po natin pagdi-disciple sa pamilya natin, mga kamag-anak natin, mga kaibigan, o mga churchmates or small group or discipleship group uh, Mag-start po tayo ng mga gatherings, no? Gatherings of Christ no? kung saan nasasamba natin. At sama-sama tayong lumalago sa pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. Start a discipleship group, Bible study, micro church, house church. Pangatlo po, give your whole life, energy, and even money for the advancement of the Great Commission. Uh, alam niyo po, pag naunawa natin yung Great Commission ng Panginoong Kristo, naunawa na natin ang lapit-lapit pala ng Great Commission sa puso ng Panginoong Kristo. Ganun din tayo eh. We will give everything we have. No, and I hope ma-inspire po tayo sa tagumpay ng Great Commission para ibigay yung buong buo nating buhay. Yung energy, lakas natin, maging kaperha natin, nagtatrabaho tayo, of course, to support our family, but more than that, To advance the great commission of the Lord Jesus Christ. Yan po yung compass natin. Kung ikaw ligaw ka, you don't know what to do, at lost ka na kristyano, eto po yung compass natin. Great commission. Eto po yung magsisilbing direction natin sa buhay. Bakit ka ba nabubuhay dito sa mundo? You're, you're here in this world to advance the great commission of the Lord Jesus Christ. That's how we serve God. Kaya po mga kapatid, na no, huwag tayong papayag na may great commission si Jesus pero hindi ma-priority No? Para po sa ating discussion, how can you practically make the great commission your fuel for life? Paano mo mag magagawang yung great commission? Siya yung, kung ikaw sasakyan, no? yung gasolina mo, great commission, yun ang nagpapatakbo sa'yo. How can you practically make the great commission your fuel for life? Kasi po, sometimes we are driven by money. We are driven by career, by worldly success. Mga kapatid, mali po yun. We should be driven by the great commission of the Lord Jesus Christ. Ang nagtutulak sa atin upang mas lalo pang maglingkod sa Panginoon, great commission. Ang nagtutulak sa atin para gumising tuwing umaga, great commission. Bakit importante kay Jesus yon? Dapat importante din sa'yo. So, para sa discussion natin, no, palalimin natin, usapan natin, how can you practically make the Great Commission your fuel for life? Bakit priority, ang Great Commission. Again, tingnan niyo po, puso po ng Biblia yan. No? Na yan, yan, yan yung kaparaanan ng Diyos para maisakatuparan ma yung kanyang mga pangako, pangakong pagtutubo sa lahat ng mga bansa. At para naman po sa ating palangin, Father, I pray that you will change my heart. Make me prioritize what matters most. I know the Great Commission is very important for Jesus, so teach me to make it my top priority. Make me a Great Commission driven Christian, fueled by my passion to honor you. Lord, use my life. Make me a conduit of the gospel to bring a long lasting impact that would change the lives of many people. In Jesus' name. Ganyan po yung natin itong panalangin and I hope and pray na yung Great Commission maging top priority natin. Now, salamat po sa ating major supporter no, ng channel natin na ito, Anonymous, si Frederick Anonymous no, na naririyan to support our channel, to, to, support our Great Commission, uh, to, to advance the Great Commission of the Lord Jesus Christ, si Frederick the Wise. No? Now, kung meron po ay natutunan sa devotion natin na ito, let us know in the comment section below and please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.